Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa pagkakataong ito ay ating saksihan ang ika-4 na taong pagtatapos at ikalawang taong virtual graduation ng mga mag-aaral ng taong pampanaroan 2020-2021 na may temang Kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Bago ito, ay bigyan natin ng pagkilala ang mga guro at kawani na natatangi dahil sa kanilang sakripisyong inilaan. Masiguro lamang ang pagkatuto at mapagtagumpayan ang anumang balakid sa pag-aaral ng mga mag-aaral na ngayon ay tatanggap ng katibayan ng kanilang pagtatapos. Inaanyayahan ng lahat na tumayo at magbigay pugay sa watawat ng Pilipinas, kasabay ng marubdob na pag-awit ng lupang hinirang na susundan ng panalangin ni Crystal Shane H. Balaraw ng Baitang 12, Pangkat Phoenix. Matapos nito ay atin namang pakinggan ang mga sumusunod. DepEd Bulacan March, Himno ng Bayan ng San Rafael, at Himno ng Paaralang SRNTS sa isang virtual na presentasyon ni Ginoong Ryan C. Pilueta, ICT Coordinator. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiging, sa manlulupi, di ka masisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil. Ang bituin ng araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng aming pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya dapat may mga apil, at namatay ng dahil sa'yo. Ipikit po natin ang ating mga mata at damhin ang presensya ng Panginoon.
Amang banal na lubhang dakila sa lahat, nagpapasalamat po kami sa pagkakataon na ipinagkaloob mo sa amin upang magkatipon sa mahalagang okasyong ito para sa aming mga mag-aaral, mga guro, mga kawani at aming mga magulang. Maano po sanang gabayan mo kami sa buong panahon ng programa para sa aming pagtatapos. Ipinagpapasalamat po namin ang pagpapahiram mo ng buhay at katalinuhan sa amin. Sa lahat po ng pagsubok na aming kinakaharap, salamat po at ikaw ang aming naging gabay sa pagtatagumpay. Patuloy mo po sana kaming patnubayan hanggang sa marating namin ang aming mga mithiin sa buhay. Para sa aming mga guro at mga kawani ng paaralan na siyang tumulong at gumabay sa amin, maano po sanang patuloy mong palakasin ang kanilang mga katawan at kalusugan nang marami pa silang mag-aaral na maturuan at magabayan. Sa aming mga mahal na magulang na lubos rin naming pinasasalamatan sa lahat ng sakripisyong imiligay nila sa amin, dalangin po namin na patuloy mo silang panaramin ng buhay at lakas upang patuloy po namin silang makasama. Alay po namin sa kanila ang lahat ng aming karangalan na nakamtan. Muli, maraming salamat po. Ang lahat ng ito ay alay namin sa iyo, Ama. Amin po itong dinadalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus na aming tagapagligtas. Amen. DepEd Region 3, ang ningning ng tagumpay mo'y di magmamaliw. DepEd Region 3, ang laurel ng kagalingan ay sulong mo. DepEd Region 3, ika'y maog at sandigan ng karunungan, ika'y patnubay sa aming tatanglaw sa pag-ani ng tagumpay. Parangalan natin, ipagpunyi natin ang DepEd Region 3. DepEd Region 3, ang ningning ng tagumpay mo'y di magmamaliw. DepEd Region 3, ang laurel ng kagalingan ay sulong mo. DepEd Region 3, ika'y maog at sandigan ng karunungan, ika'y patnubay sa aming tatanglaw sa pag-ani ng tagumpay. Parangalan natin, ipagpunyi natin ang DepEd Region 3.
San Rafael, San Rafael, natin ito, taas na mo, ipagpalaki. San Rafael, natin ito. Sa pagkakataong ito, atin naman pong pakinggan ang mensahe ng masipag at dedikadong ina ng paaralan, Ginang Janet A. Manalo, Punong Guro 3. Isang mapagpalang araw po sa lahat. Sa ngalan po ng San Rafael National Trade School, ipinaaabot po namin ang pagbati sa ating mga magsisipagtapos sa taong ito. Lubos ang aming saya na sa kabila ng malaking pagsubok sa inyong pag-aaral, ay hindi kayo nanghina at determinadong tinapos ang inyong senior high school. Ang inyong pangarap ang nagpatatag sa inyo at inyong pagmamahal sa inyong pamilya. Ito ay simula pa lamang. Ipagpatuloy ang paglalakbay, baon ang mga natutunan sa sintang paaralan, at ang pananampalataya sa ating dakilang lumikha. Hangad namin ang inyong tagumpay. Maraming salamat sa inyong mga magulang sa kanilang paggabay upang makamit ninyo ang inyong inaasam na diploma. Kayo po ang inspirasyon ng inyong mga anak. Sa ating mga kaguruan, kayo ang mananatiling bayani sa pag-aaral ng ating mga mag-aaral. Hindi ninyo inalintana ang banta ng pandemya. Ibinigay nyo ang inyong lubos na kakayahan, oras at talento para sa ating mga mag-aaral. Ipinagmamalaki kayo ng kagawaran ng edukasyon. Muli, sa ating mga mag-aaral, anumang landas ang inyong tatahakin, maging handa sa mga pagsubok. Laging isipin, walang nagtatagumpay sa umaayaw. Conquer your fear and go for your dream. Wishing you all the best. Congratulations, graduates, Batch 2020-2021. Maraming salamat po, Ginang Janet A. Manalo, para po sa inyong mensahe sa ating mga magsisipagtapos. Ang paghaharap sa mga magsisipagtapos ay gagampanan ng ating Punong Guro 3
Ginang Janet A. Manalo. Magandang araw po sa ating lahat. Bilang punong guro ng San Rafael National Trade School, magalang ko pong inihaharap sa inyo ang mga magsisipagtapos na binubuo ng 117 batang lalaki at 139 na batang babae na may kabuuang bilang na 256. Pinatutunayan ko pong kasiyasiyan nilang natupad ang mga pangailangan sa kurikulum na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon para sa Senior High School para sa taong pampaaralan 2020-2021. Kung kaya, magalang ko pong hinihiling sa aming tagamasid pansangay na si Dr. J.R. Sanggoyo na imungkahi sa katuwang na tagapamanihala ng mga paaralan sa Bulacan na si Dr. Cecilia E. Valderrama na kumakatawan sa tagapamanihala ng mga paaralan sa sangay ng Bulacan, Dr. Zenia G. Mostoles, na pagtibayin ang kanilang pagtatapos. Atin pong pakinggan ang pagmumungkahi ng pagpapatibay sa mga magsisipagtapos ni Dr. J.R. V. Sanggoyo at ang pagpapatibay sa mga magsisipagtapos sa pangunguna ng tagapamanihala ng mga paaralan ng Bulacan, Dr. Zenia G. Mostoles. Nakakatawanin ng katuwang na tagapamanihala ng mga paaralan sa lalawigan ng Bulacan, Dr. Cecilia E. Valderrama. Batay sa pagpapatunay ng inyong punong guro, nakasiyasiyan ninyong natupad ang mga pangangailangan sa kurikulum na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon para sa taong pampaaralan 2020 hanggang 2021. Kung kaya, bagalang ko pong ibinumungkahi sa katuwang na tagapamanihala ng mga paaralan sa Bulacan, Dr. Cecilia E. Valderrama, na kumakatawan sa tagapamanihala ng mga paaralan sa sangay ng Bulacan, Dr. Zenia G. Mostoles, SESO 5, na pagtibayin ang inyong pagtatapos. Sa pagpapatunay ng inyong punong guro, nakasiyasiyan ninyong natapos ang mga kinakailangan sa kurikulum na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon sa taong pampaaralan 2020-2021 at sa bisa ng kapangyarihang iginawad sa tagapamanihala ng mga paaralan sa Bulacan, Dr. Zenia G. Mostoles, SESO 5, na kinakatawan ng inyong lingkod, Cecilia E. Valderrama, PhD, katuwang na tagapamanihala ng mga paaralan sa Bulacan, ay pinagtitibay ko ang inyong pagtatapos. Maaari na ninyong tanggapin ang inyong katibayan. Pagbati. Tunay na ang katibayan ng pagtatapos ay gantimpalang patotoo ng inyong mga pagsusumikap na nalagpasan ang mga pagsubok na naranasan sa bagong anyo ng edukasyon. Kaya atin namang tunghayan ang tampok na bahagi ng palatuntunang ito. Ang presentasyon ng mga magsisipagtapos at pagkilala sa mga mag-aaral na nagkamit ng karangalan para sa taong pampanuroang 2020-2021 sa pangunguna ng gurong tagapayo ng Pangkat Andromeda, Ginang Priscilla H. Malyari. Ikinararangal ko pong ipakilala ang mga mag-aaral mula sa Pangkat Andromeda na nagsipagtapos at nagkamit ng karangalan. Mga lalaki: Kenneth S. Abelarde, may karangalan. Joshua D. Abendaño, Earl Jan D. Bunag, Randy C. Carencia Jr., Robin C. Del Carmen, Zach Juris D.C. de la Cruz, Ralph Angelo S. Inductivo, may karangalan. John Evan B. Magana, John J. Shell B. Rakina, Leomar D.V. Saico, Marilyn S. Amadore, Marian P. Arasa, Maria Fatima V. Bunag, may karangalan.
Matrika May D. Bunag, Lyra Bianca I. Fernandez, Rayalyn D. Francisco, Angela M. Jeronimo, Rochelle S. Igaya, may karangalan. Alexandra M. Ingusan, may karangalan. Yasmin R. Jimenez, Andrea May T. Manuel, may karangalan. Claire Bianca R. Onseco, may karangalan. Christine May S. Pepito, Eloisa May Tejada, Hannah May G. Rakadag, Rejoice Kathleen S. Reyes, Kayla Katrina T. Santiago, Arlene C. Santos, Janelle F. Santos, Sheila A. Sebastian, Micaela I. Shapko, Risi A. Villena, may karangalan. Princess Dayan Viola. Upang ipakilala naman ang pangkat Cassiopeia, narito ang kanilang gurong tagapayo, Ginang Precious V. Bernabe. Ikinararangal ko pong ipakilala ang mga mag-aaral mula sa pangkat Cassiopeia na nagsipagtapos at naggamit ng karangalan. Mga lalaki: Jerome V. Basig, Renz Russell T. Batongbakal, may karangalan. John Christian M. Bolilan, John Rick L. De Vera, Nico C. De La Cruz, Mark Anthony R. Francisco, Samuel John R. Mendoza, Januel Viquera, Bernie Jerome S. Visconde, may karangalan. Jonah Alexandra R. Bayagosa, may karangalan. Micaela T. Bunag, may karangalan. Ariel K. D.L. De Guzman, may karangalan. Zyril E. De La Torre, Kyla S. D. Maala, Jom Denise V. Dionisio, Rayalyn Z. Gagaa, may karangalan. Jane Irene S. Lagasca, Justin Ann M. Lahom, may karangalan. Jonah Marie I. Perez, Catherine Joy A. Ramos, Danica Ray Zalazar, Anna Stacy S. Sambo, Winela Winnet I. Samonte, Aliza R. Sakilayan, Alessandra S.P. Sison, may karangalan. Lara A. Soriano, Charity L. Torayo, may karangalan. Angel V. Ugay, may karangalan. Lovely Rose M. Valondo, Gwyneth Ann G. Vasalio, Daniela M. Villegas, may karangalan. Diana M. Villegas, may karangalan. Angela R. Villena, Cassandra N. Viquera, may karangalan. Angeline S. Visconde, may karangalan. Upang ipakilala naman ang pangkat Cepheus, ay narito ang kanilang gurong tagapayo, si Ginang Solomita S. Landicho. Kinararangal ko pong ipakilala ang mga mag-aaral mula sa pangkat Cepheus na nagsipagtapos at nagkamit ng karangalan. Mga lalaki: CJ G. Dionisio, Jericho S. Dolicen, John Andrew M. Escaro,
Jason R. Espiritu, Kenneth M. Fernandez, Jomar V. Gadi, Michael Angelo D.R. Garay, may karangalan, Ralph William D.G. Gatus, Bien Ryan B. Gragas, Dennis D.R. Maglente Jr., may karangalan, John Christian I. Matic, Bernard G. Maisog, Jen Andre P. Misal, John Ray A. Quirod, Jerome M. Ramos, Joel Renz D.B. Ramos, Mark Lester B. Santiago, George Eduardo S. Santos, Reynabel D.L. Suarez, Renz Angelo O. Toribio, Renz Carlo C. Verde, may mataas na karangalan, Cynthia Marie R. Adriano, Mariela S. Alcantara, Maylene R. Bernardo, Lucila L. Cabintoy, may karangalan, Rachel May E. Espinosa, Eliza M. Ganyak, may karangalan, Crisette Glaze S. Gonzales, Eliza Marie C. Ileto, may karangalan, Miles B. Jurilla, may karangalan, Chanel A. Cadusale, Jacqueline Mislan, Jardine May C. Modelo, Arian Kate D.B. Olaso, may karangalan, Jeremy B. Pascual, may karangalan, Angel Marie S. Ramos. Upang ipakilala naman ang pangkat Phoenix, ay narito ang kanilang gurong tagapayo, Ginang Michelle C. Quiason. Malugod ko pong ipinapakilala ang mga mag-aaral mula sa pangkat Phoenix na nagsipagtapos at nagkamit ng karangalan. Mga lalaki: Fernando C. Adriano Jr., Jericho B. Ambrosio, may karangalan, Oliver F. Carpio, may karangalan, Arvin John I. Carpio, may karangalan, Ariel Mark S. Concepcion, John Mark G. de Guzman, Mikel I. Lazaro, may karangalan, Gerald O. Mercado, Ark Rayleigh M. Ortiz Luis, Ramsfeld K. Pingol, may karangalan, Unicol O. Ramos, John Albert B. Reyes, David Joshua R. Santiago, may karangalan, Daniel Gideon M. Santos, may karangalan, John Nicole S. Sebastian, Johan Cedric A. Vasalio, may karangalan, Roswell Rayleigh B. Vasalio, may karangalan, Rodel Francis V. Zafra, may mataas na karangalan, Renz Aaron C. Zamora, may karangalan, Maria Rafaela Joanna G. Antonio, may karangalan, Jemima T. Aplaon, may karangalan, Crystal Shane H. Balaraw, may mataas na karangalan, Jelsie Ann N. Baniket, may mataas na karangalan, Aliana Erica S. de los Reyes, may karangalan, Andrea Lay R. Garcia, may karangalan, Remy Sidrin Z. Zalandoni, Crizia Camille M. Marcos, may karangalan,
Romilay R. Mateo, may karangalan. Rovilyn B. Moya. Pebi J. Pinera, may karangalan. Dana Katrina M. Ramos, may karangalan. Eliza May T. Rodriguez, may karangalan. Angelica Q. Santos. Rema R. Santos, may karangalan. Lalaine Jean R. Shapko, may mataas na karangalan. Jarrell Kesley M. Tadeo, may karangalan. Angelica M. Barilla, may karangalan. Caril H. Viola, may karangalan. Upang ipakilala naman ang pangkat Aquarius, narito sa ginang Christine Joy R. Talusan. Kinararangal ko pong ipakilala ang mga mag-aaral mula sa pangkat Aquarius na nagsipagtapos at nagkamit ng karangalan. Mga lalaki. Vladimir J. de Guzman, Aldrian A. de los Santos, Michael Angelo D.G. Domingo, may karangalan. Ron Olsen S. Jeronimo, John Patrick F. Manuel, Dexter Jigs P. Mata, Jave Ansel D. Mejares, Leomar M. Osinsao, John Paulo S. Balimento, may karangalan. George Vincent M. Bidaha, may karangalan. Mga babae. Clarice T. Angeles, Paula Ella D.V. Angeles, Lovely May C. Avenilia, Trisha May G. Balbanero, Armelisa May S. Bardaje, Juliana Franz V. Capistrano, Paula C. Coronel, Rose Ann B. Cruz, Catherine S. Daan, may karangalan. Sheila May S. de Guzman, Joanna Marie E. de Leon, Maricar M. Espinosa, may karangalan. Diana May D.C. Espiritu, Elilise M. Flor, may karangalan. Irish May D.C. Gaspar, may karangalan. Zyralyn C. Herrera, Angie I. Indon, Meryl V. Manuel, Eloisa C. Mateo, Rika May B. Matic, Edelisa I. Ordeliano, Angel Joyce B. Pamintuan, Ma Cristina G. Query, may karangalan. Mary Joyce O. Kilang, Ronami L. Reyes, Jamaica P. Samaniego, Ira May C. Sanchez, Rose Ashley F. Vargas, Charmaine Nicolay S. Varilla, at Jasmine M. Villaspir. Upang ipakilala naman ang pangkat Aquila, narito ang kanilang gurong tagapayo, Binibining Lerch Joy M. de Guzman. Malugod ko pong ipinakikilala ang mga mag-aaral mula sa pangkat Aquila na nagsipagtapos at nagkamit ng karangalan. Mga lalaki. Romel G. Almanzor, Eleazar B. Alvarez, John Rowin M. Balbanero, Roman C. De Luna, Mervin G. De La Cruz, Jeffrey D. Dionisio, may karangalan. Warren F. Gabinete, Mark Angelo S. Garcia, Adrian H. Mamugay, Justin Carl A. Mercado, John Lloyd M. Tadeo, Nicole B. Tamayo, may karangalan. Francis Porfer Q. Vasalio,
may karangalan. Julian BNDL Villanueva, mga babae. May Angel R. Balauro, Carmela Batocan, Jennifer V. Batucan, Elaine D.V. Belgica, Micaela R. Dantes, Mary Rose S. Jonicio, Marian D. Duran, may karangalan, Margie Claire T. Egipto, Abigail B. Gadi, Erica Joy M. Galvez, may karangalan, Gail J. Herao, Ari Nicole D. Mabio, Dairis Ann C. Mateo, Hazel May G. Mendoza, may karangalan, Stephanie S. Mendoza, Mary Ann V. Palubon, Sarah May V. Palubon, Samantha Tricia M. Perez, Girly Q. Flamenco, Judy Albert M. Ramos, Leslie T. Reyes, may karangalan, Reggie Y. Salcedo, Rosalinda B. Santos, Rhea H. Silva, Julie Ann D. L. Tejero, Norilyn D. P. Villanueva. At para po sa pangkat Gemini, narito ang kanilang gurong tagapayo, Ginoong Jonathan D. Sulit. Ikinirarangal ko pong ipakilala ang mga mag-aaral na nagtapos at nagkamit ng karangalan mula sa pangkat Gemini. Renzi Steven S. Bastes, Rainiel S. Bautista, John Gabriel I. Bello, Marlon C. Bunag Jr., RJ P. Clete, Jerome A. Cruz, Luis Byron T. De La Cruz, Traven Jan C. De La Luna, Raymond E. Dionisio, JB D. Gongon, Christian B. Ileto, Gerald B. Iliscopides, Christian Ian G. Pastrana, Jericho D.C. Salustiano, Mark Angelo B. Santos, Adrian P. Santa Maria, may karangalan, Russell H. Tagyam, Ace Y. Tinga, Adrian E. Balino, John David Y. Villesis, may karangalan, Joshua D. Amaro, AJ A. Barrios, Benji B. Seriola, Melvin N. Cruz, Briggs Menard G. De La Luna, Glenn Errol A. Mempin, Josue B. Mendoza, Aaron M. Nunez, Jan Arvin P. Rodelas, Jesse S. Salinas, Kian Kyle Shapko, Jan Eugene M. Balmadrid, William Davin B. Balmusena, Apollo B. Viola, may karangalan. Muli, ang mga mag-aaral na nagtapos at naggamit ng karangalan mula sa pangkat Gemini. Pagbati na isang maligayang pagtatapos sa mga mag-aaral at gayon din sa kanilang mga magulang na katuwang nila sa bawat laban na kiniharap sa pag-aaral ngayong panahon ng pandemiko dulot ng COVID-19. Nawa, ang karangalang inyong nakamit ay magsilbing motibasyon na panibagong yugto ng landas na tatahakin upang maabot ninyo ang inyong minimithing mga pangarap sa buhay. Pakinggan naman natin ang mga mensahe mula sa iba't ibang personalidad sa ating bayan. Punong Barangay ng Kaingin, iginagalang Bokal Ramelito B. Capistrano. Pangalawang Punong Bayan ng San Rafael,
iginagalang Edison M. Veneracion. Punong bayan ng San Rafael, iginagalang Cipriano D. Villago Jr. Kinatawan ng ikatlong distrito ng Bulacan, iginagalang Lorna C. Silverio. At gobernador ng lalawigan ng Bulacan, iginagalang Daniel R. Fernando. Isang magandang araw po sa ating lahat. Una na po ang aking pagbati sa ating mga mag-aaral, ang mga junior at senior high school na magsisipagtapos sa araw na ito. Binabati ko rin po ang mga magulang ng mga batang magsisipagtapos. Gayon din po ang mga guro na mga nagpakahirap para lamang magbigay ng dekalidad na edukasyon sa ating mga mag-aaral. Ngayon po ay araw na pinakamimithi ng ating mga mag-aaral. Sapagkat sila po ay magkukulehiyo na. Ibang antas ng kanilang pag-aaral. Sa inyong mga kukuning kurso, siguraduhin nyo lang na ang inyong kukunin na kurso ay pipilitin nyong matapos hanggang sa huli. Sapagkat dito nakasalalay ang inyong kinabukasan. Napakahalaga ng edukasyon sa ating bansa. Ang edukasyon ay napakahalaga para sa inyong mga mag-aaral. Ito ang inyong magiging sandata laban sa kahirapan. Ito rin ang magiging kasagutan sa inyong mga paghihirap na dinaranas ngayon. Pagka kayo ay nakatapos ng kolehiyo, napagtiisan ninyo ang mahabang panahon ng inyong pag-aaral na itaguyod ng maayos, maganda ang inyong magiging kinabukasan. Balang araw, kayo ay magkakapamilya. Tulad ng ginawa ng inyong mga magulang sa ngayon, para mabigyan kayo ng dekalidad na edukasyon, ay inyo rin gagawin sa pagdating ng panahon. Malalaman nyo yan sa oras na kayo'y maging mga magulang na. Kaming mga magulang, ang hinahangad lang namin ay ang kabutihan ng aming mga anak. Mabigyan ng dekalidad na edukasyon ang aming mga anak. Huwag niyong sayangin ang paghihirap ng inyong mga magulang. Maitaguyod lamang ang inyong pag-aaral. Napakahirap maghanap buhay sa panahon ngayon, lalo't pandemya. Pero pinipilit pa rin ng inyong mga magulang na mabigyan kayo ng tamang edukasyon. Nagtitiis at nagpapagal, mabigyan lamang kayo ng maayos na edukasyon. Sa mga magsisipagtapos, bilin ko lang sa inyo ay mas pagbutihin nyo at pag-igihin ang inyong pag-aaral. Tayong lahat ay nagdaan sa ganyang sitwasyon. Ang ilan sa inyo rito ay maaaring maging leader ng ating pamahalaang lokal o pamahalaang nasyonal. Kung ano man ang marating ninyo sa buhay, huwag niyo sanang kalilimutan ang ating mahal na paaralan, ang National Trade School, kung saan tayo nagmula at nagbigay sa atin ng edukasyon. Ako po bilang isang punong barangay, ang hinahangad ko lang ay magkaroon sana kayo ng mga magandang hinaharap sa buhay.
makatapos ng inyong pag-aaral. Ginagawa ko ang lahat para makatulong sa ating paaralan para mabigyan kayo ng magandang edukasyon. Magpasalamat tayo sa ating mga guro na nagpakahirap para mabigyan tayo ng magandang edukasyon. Ang tema sa taong ito ay kalidad ng edukasyon, lalo ng patatatagin sa gitna ng pandemya. Alam nyo naman ang kinakaharap ng ating bansa, ng buong mundo. Subalit, hindi tayo nagpatalo. Pinipilit pa rin nating gumawa ng mga bagay na makatutulong sa ating mga mag-aaral. Gumagawa ng pamamaraan ng ating mga magulang, ang ating mga opisyal ng gobyerno para maibigay ang tamang edukasyon. Sa inyong lahat ng mga mag-aaral, muli ang aking pagbati ng isang maligayang pagtatapos at hari nawa ay patnubayan po tayo ng puong may kapal. Huwag po tayong makalilimot na dumalangin sa ating amang lumikha. Maraming salamat at magandang hapon po sa ating lahat.
My heart is filled with so much hope and joy as I join and deliver this message for the virtual graduation ceremony of your school. Sa gitna ng pandemyang ating kinakaharap, ang pagdiriwang na ito ay sumasagisag sa ating matibay na paniniwala sa kahalagahan ng edukasyon sa buhay at kultura ng ating lahi. Hindi naging balakid o hadlang ang pandemyang ito upang tayo ay sumuko upang hinaan ang loob. Katunayan, nangibabaw ang pagiging matatag o resilient nating mga Pinoy na maihahalin tulad sa isang puno ng kawayan na nananatiling matatag at nakatayo pagkatapos daanan ng anumang bagyo o sama ng panahon. Sa ating patuloy na pagkakaisa at pagkakaroon ng mas matibay na pananalig sa poong may kapal, unti-unti nating nakikita at nadarama ang pag-asang manumbalik ang sigla ng isang malusog, tahimik at maunlad na pamayanan. Sa mga kabataang magsisipagtapos ngayon, batid ko na ang mga karanasan at pagsubok na inyong kinaharap ay napagtagumpayan sa kakaibang sistema ng online classes. Sa gitna ng pandemya, ay magsisilbing inspirasyon ito upang higit pang magsikap at harapin ang mas matinding hamon sa mas mataas na antas ng pag-aaral sa hinaharap. Kung tutuusin, wala pong sikreto ang tagumpay. There are no secrets to success. I believe that it is the result of preparation, hard work, and learning from failure. Kaya naman matibay po ang aking paniniwala na magiging successful din ang ating mga kabataang magsisipagtapos ngayon. Lahat ng mga sangkap o elemento ng tagumpay ay inyo nang naranasan at napagdaanan. Kailangan lang na higit pang pagtibayin o paigtingin ang inyong paghahanda, pagsisikap at kasipagan, kapulutan ng aral ang anumang kamalian o kabiguang naranasan sa buhay. Muli, ang akin pong taus-pusong pagbati sa lahat ng mga magsisipagtapos ngayon, sa inyong mga minamahal na guro at mga magulang, gayon din sa pamunuan at mga bumubuo ng inyong paaralan. Isang malaking biyaya po na makatuwang ang inyong institusyon sa patuloy na pagsusulong at pagtataguyod ng dekalidad na edukasyon sa ating pamayanan. Congratulations, graduates, Batch 2021. Isang mapagpalang araw po sa kanilang lahat. Karangalan po ng inyong lingkod, Gobernador Daniel Ramirez Fernando, nabatiin kayo sa natatanging araw ng pagtatapos ng ating mga mag-aaral na Bulakenyo sa taong pamparalan 2020 to 2021. Kasabay ng ating pagharap sa isang matinding krisis pangkalusugan dahil sa pandemya, patuloy na nagsikap ang ating mga mag-aaral na linangin ang kanilang mga kaalaman at kakayahan para sa katuparan ng kanilang mga pangarap. Alam ko po na hindi naging madali ang adjustment sa distance learning. Subalit, dahil sa ating pagkakaisa at pagpapahalaga sa edukasyon, narito tayo sa araw na ito na kilalanin ang pagpupunyagi at katatagan ng ating mga mag-aaral. Ang pagdiriwang na ito ay tanda po ng kanilang kahandaan na harapin ang mga bagong pagsubok sa kanilang buhay. Ang bawat lansangan po ay may dulo, subalit hindi ito nangangahulugan na
tapos na ang paglalakbay. Bagkus panahon na para tahakin naman ang isang panibagong landas. Mga mahal kong magsisipagtapos, ipagdiwang nyo ang tagumpay na ito ng may pananabik sa mga susunod pang yugto ng inyong buhay. Bit-bit ang mga aral at karanasan mula sa inyong paralan. Lumakad kayo sa lansangan ng inyong pangarap. Pasalamatan niyo po ang mga taong kasama niyong nagsakripisyo at sumuporta sa inyong edukasyon. Sa ating mga magulang naman, well, maraming salamat po sa inyong pagpapagal para may ipantustos sa mga pangangailangan ng ating mga mag-aaral o ng inyong mga anak. Kulang ang salita para parangalan ng inyong pagmamahal at siyempre, sa lahat ng malasakit. Sa kabila ng matitinding hamon ay sinikap niyong itaguyod ang edukasyon ng inyong mga anak. Ang araw pong ito ay tagumpay ninyo, mga magulang. Binabati ko rin at pinasasalamatan, of course, ang ating mga guro, ang pamunuan ng paralan at mga non-teaching personnel na gumabay at tumubog sa ating mga kabataan para maging mahusay, mabuti at mapanagutang mamamayan ng ating lipunan. Sobrang saya po ang nararamdaman ko dahil alam ko po na ang mga kabataang Bulakenyo ay mga maasahang tagapagmana ng ating sambayanan mula sa mga magsisipagtapos. Ngayon ay hihintayin ko ang mga susunod na mamumuno sa ating lalawigan at sa ating bansa. Sa pagtatapos po ay nais kong mag-iwan ng 3 mahalagang pangaral o paalala sa ating mga mag-aaral na magsisipagtapos mula na rin sa aking mga sariling karanasan. Una po, lagi niyong tandaan at tatandaan na hindi kayo nag-iisa. Hindi magiging madali ang mga susunod ninyong paglalakbay, pero hindi ninyo dapat ito harapin ng mag-isa. Laging nariyan ang inyong mga magulang at mga kapamilya, ang inyong mga kaibigan, siyempre, at ang ibang mga mahal sa buhay para po pagaanin ang inyong mga dalahin. Narito rin ang pamahalaang panlalawigan para maging sandigan po ninyo sa lahat ng mga hamon sa panahon o sa darating na panahon. Success is so much sweeter once it is shared with our loved ones. Yan po ang tandaan nyo. Napatunayan ko po ito ng paulit-ulit na sa aking buhay. Wala po ako ngayon. Okay, wala po ako ngayon kung hindi dahil sa mga taong sumuporta, nagtiwala at nagbigay sa akin ng lakas ng loob. Lagi kayong kumuha ng inspirasyon, lakas at patnubay sa mga tao po sa inyong paligid. Pangalawa, ang buhay po ay hindi isang karera. Tandaan niyo po, walang deadline ng ating mga pangarap. Tayo po ay may kanya-kanyang tinatahak na kalsada. Darating ang mga sandali na tayo ay, madarapa at mapapagod. Pwede naman po tayo magpahinga. Pero hindi tayo dapat sumurrender o sumuko. Ang ikatlo po at ang pinakamahalaga sa lahat ay ialay nyo ang lahat sa ating Panginoon Diyos o dakilang lumikha. Ang lahat ng ating karunungan at kalakasan ay nagmumula po sa Kanya. Ibalik natin sa Kanya ang bawat tagumpay at kasiyahan sapagkat wala po tayong mararating kung wala siya sa ating buhay. Mga mahal kong Bulakenyo na magsisipagtapos, congratulations po sa inyo lahat. Pagpalain ka at ingatan kayo ng poong may kapal. Narito naman ang mga mensahe para sa mga mag-aaral na nagsipagtapos
mula sa Kagawaran ng Edukasyon, tagapamanihala ng mga paaralan sa lalawigan ng Bulacan, Dr. Zenia G. Mostoles, Regional Director, Dr. May B. Eclar, at kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon, Secretary Leonor M. Briones. Malugod na pagbati sa inyong matagumpay na pagtatapos ngayong taong panuruan 2020-2021. Ang bawat kabanata ng pagtatapos ng isang mag-aaral ay hudyat ng panibagong pakikipagsapalaran at umpisa ng mas malaking hamon sa tunay na laban ng buhay. Kakaiba man ang estilo ng pagtatapos sa taong ito. Virtual na seremonya dahil sa hamon ng COVID-19 pandemic. Ang mahalaga ay nabagtas ng mga mag-aaral, guro, magulang, at lahat ng opisyales ng Kagawaran ng Edukasyon ang bako-bakong daan dulot ng pandaigdigang pandemya. Hindi naging balakid ang pandemyang ito sa pag-abot ng kalidad na edukasyon ng bawat kabataan. Mahirap man ang pinagdaanang proseso. Mula sa tradisyonal na face-to-face classes ay naging blended o distance learning ang sistema ng naging pag-aaral sa bansa upang tiyakin ang kaligtasan ng mga mag-aaral. Pasasalamat sa ating mga magulang dahil sa pagsuong nila sa panganib ng COVID-19, sa pagkuha at pagsoli ng modules upang maitawid ang pag-aaral ng kanilang mga anak. Pasasalamat din sa ating mga guro sa pagpapanday at paghahasa ng kaalaman at kakayahan ng ating mga mag-aaral sa pamamagitan ng modules at virtual approaches. Pasasalamat din sa Kagawaran ng Edukasyon sa pagpapadali ng kurikulum. Mula sa curriculum guide ay pumili ng most essential learning competencies o MILCs na siyang ginamit na giya sa proseso ng pagkatuto at pag-aaral. Pasasalamat din sa inyo mga nagsipagtapos sa inyong pagpupunyagi at sa pag-aaral upang kayo ay magiging instrumento sa paghahanda sa pagpapaunlad ng kinabukasan ng lipunang inyong ginagalawan. Higit sa lahat, pasasalamat din sa dakilang lumikha sa paggabay at pag-ingat sa ating lahat. Sapagkat ang bawat isa ay nagpamalas at nagpadama ng kabayanihan sa larangan ng edukasyon, ay naabot natin ang tunguhin ng DepEd na lalong pinatatag na kalidad ng edukasyon sa gitna ng pandemya. Muli, ang aking pagbati sa mga nagsipagtapos. Pagpalain tayong lahat ng buong may kapal. The school year 2020-2021 will forever be etched in the minds and hearts of every Filipino learner as the time when education took a drastic change. The classroom suddenly was no longer the physical structure in the school, but the virtual platform on the internet or a learning space at home. Teaching did not include anymore the chalk and the blackboard, but distance learning activities like online classes, radio and TV-based instruction, and self-learning modules. And yes, the teacher was not only limited to sir and madam, but it also meant the learners' parents and guardians at home. COVID-19 has definitely changed the landscape of the teaching and learning process. Yet, with our collective resolve and resiliency, which is uniquely Filipino, we vowed not to let this pandemic stop us from making learning happen, from ensuring that our children get an education. Through the DepEd Basic Education Learning Continuity Plan, we operationalized and concretized our vision and mission
that our pursuit of quality education must continue despite the pandemic. My dear graduates, completers, and academic awardees of school year 2020-2021, you are the products of this unique period in our nation's education history when we were faced with a tremendous challenge in our learning delivery. Difficult as it may be, you still managed to survive and overcome the hurdles and obstacles owing to your adaptability and creativity. This alone makes you winners, game changers, and trailblazers. To our school leaders, teachers, parents, and other stakeholders who continue to brave the imminent danger posed by the COVID-19 virus to their health and their lives every day, just to make sure that our children do not stop from learning, you are the unsung heroes and frontliners of DepEd's mantra of Sulong Edukalidad. Our dear partners in education who have given immense support to our schools, we did not only push through with the school year. We made sure that our children receive quality learning in the face of these trying times. Strengthening the quality education amid the COVID-19 pandemic is not simply about the use of various distance learning delivery modalities. It speaks about the essentials that you continuously embody, such as your generosity and dedication for education. To encapsulate it in one word, it speaks about our common goal to provide the learning opportunities for our children amidst these trying times. Many years and decades from now, our dear batch 2020-2021, when you will look back at this day of your graduation, completion ceremony, or recognition day, you will most certainly remember it with the most unique memory. For one, your day will probably be recorded in perpetuity because it happened in a virtual ceremony. Please do not look at this as a scarcity, but rather as a living testimony of your ability to rise above any adversity. Congratulations, and may God continue to bless and guide you. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations
because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if
We don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work
you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Narito ang mga natatanging mag-aaral na nagkamit ng karangalan sa Baitang 12.
Upang ipakilala sa atin ang ating panauhing tagapagsalita, ay tinatawagan natin ang ating butihing punong guro 3, Ginang Janet A. Manalo. It is my honor to present to you our guest speaker for today, an alumnus of San Rafael National Trade School, Batch 2003, a graduate of Bachelor of Science in Nursing at Our Lady of Fatima University in Valenzuela City on October 2007. She obtained her Master of Science in Adult Gerontology as a acute care nurse practitioner at Grand Canyon University in Phoenix, Arizona on July 2019. She is a registered nurse here in the Philippines and in Texas, USA. She is also a certified basic life support, advanced cardiac life support, critical care, and adult gerontology provider. She is affiliated in American Academy of Nurse Practitioners, American Association of Critical Care Nursing, and American Nurses Association. She worked at Odessa Regional Medical Center as an ICU nurse for 2 years, in Midland Memorial Hospital for a year, in Hendrick Medical Center for 4 years, and currently, she is working in Medical Center Hospital as hospitalist nurse practitioners. Friends, let us all welcome Mrs. Candy Ventoso Bagong. Thank you, Mrs. Janet Manalo, for a pleasant introduction and also for inviting me to be one of the guest speakers here in my alma mater, SRNTS. Also, thank you to Mrs. Rowena Ventura, Mrs. Abigail Palma, and my good friend Precious Bernabe for leading the senior students and also for inviting me to be one of the speakers. And of course, thank you to all the teachers and staff of San Rafael National Trade School for helping our 2021 graduates to reach their goal and helping them to be able to graduate. And of course, thank you 2021 graduates, you stayed and worked hard to reach your goal. Congratulations 2021 graduates. Finally, you have reached the second step. After the bumpy road, virtual learning, and all the modules that you have finished, this is it. You finally did it. I call it second step because I don't want you guys to stop from here. And I want you guys to take the next step and your next goal to reach your dreams. Pagpasensyahan nyo na ako, I'm not really a good public speaker, so this is my first time. So pasensya na akong medyo weird. So anyway, sinubok tayo ng panahon ng COVID-19 pandemic. So all of us na-test, na-push tayo sa limit. Meron dyan nawalan ng trabaho, nagkasakit, nahirapan ng school system, and even worse, na death of a family member. Lahat yan mahirap. Iba-iba ang impact sa atin. So, merong mahirap na madali sa akin, or madali sa akin medyo, or mahirap sa'yo. So, we can't judge each person kung ano ang pinagdaanan. But then, what we can do for ourselves is use the challenge that you encounter and then to make you more stronger so you will be in full gear to face the new challenge. Back then, nung nag-aaral pa ako dyan sa SRNTS, sobrang taas ng ambisyon ko. So, hindi kami mayaman na pwede kong kunin ng kahit anong course na gusto ko. Hindi rin naman ako ganun katalino na pwede kong makakuha ng scholarship agad-agad. So, my ultimate goal is to be a doctor. Dahil hindi kaya, nursing ang naisip ko as next. Much closer sa hospital din naman ako, and then I will be working in the hospital. So, nag-exam ako 2 universities. One is I will be taking nursing, and one will be I'll be taking education. So, sabi ko, pag hindi talaga kaya ng nursing, then I'll go to public school. I have an option, and I'll go to education. So, but God gave me the desire of my heart. He let me go to a nursing school.
nagpapasalamat din ako sa parents ko na talagang kahit imposible, naniwala sila na kaya. And God bless me, and by His grace, I finished my nursing school kahit hindi ko mabilang kung ilang promissory note yata yung na-sign ko. Yung promissory note, I feel like it's like every time I go, I will have an exam, ako yung nakapila doon para mag-note na hindi ako makakabayad. So, ganun siya. So anyway, sinabi nga ng actor na si Denzel Washington, this is really good. Dreams without goals remains dream and ultimately fuel for disappointment. This is true. Hindi ka pwedeng mangarap lang ng mangarap. You have to act on it. I know it is easy for me to say, but you have to try. Enroll, maybe take an exam to a public school or get a scholarship. Maybe for now, take 2 years or maybe finish it later. Walang mawawala. But you have to keep on trying. Yung dreams mo, hindi siya mapo-form pag naging sa dreams lang. You have to act on it. You have to do something. And of course, you have to pray and then do something. Okay? Alam nyo, nung nakagraduate ako ng nursing sa Pilipinas, it's even more disappointing because after that, ang laki ng utang namin yata after graduation. And then pagka-graduate ko, wala namang work kasi sa sobrang dami ng nursing student. So, ikaw pang magbabayad to be trained sa hospital. So, alam na alam yan ni Teacher Precious because we almost on the same year when you graduate. Sa case ko, nakuha lang talaga lahat sa dasal. And of course, some effort. If it worked for me, it will for sure will work for you. Anything is possible with God. Tandaan nyo yan. It is proven and tested and marami nang nakatest niyan, including me. Sabi sa chapter 11, verse 24, "Therefore I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it and it will be yours." Yan yung pinanghahawakan ko noon hanggang ngayon. I have my master's degrees in nursing, bonus pa yung nasa US ako at may very supportive akong husband and 2 beautiful kids. And I may not be a doctor per se, but with some limitation, I can diagnose and treat and prescribe some medications just like a doctor. So what else could I ask for? I thought it's over, but God blessed me and gave me the desire of my heart. Even all the impossible turns into possible with Him. But you have to remember that without faith, it is impossible to please God, because anyone who comes to Him must believe that He exists and that He rewards those who earnestly seek Him. So seek Him. Okay? So 2021 graduates, don't let this pandemic win the battle. Your God is bigger than that. Seek and ask Him, or even propose your plan to Him. Tell Him what is your plan and seek His approval and His will. For sure, He will give the desire of your heart. It might not be the time yet, it will be on His time, but He will give you the desire of your heart. Congratulations 2021 graduates. Good luck to your new beginning, and I will be praying for you guys, and congratulations again. Sa pagkakataong ito ay pahintulutan po ninyo ang inyong lingkod na basahin ang nilalaman ng plake ng pagkilala para sa ating panauhing tagapagsalita na si Ginang Candy V. Bowen. Republic of the Philippines, Department of Education, Region 3, School Division of Bulacan. San Rafael National Trade School, Kaingin, San Rafael, Bulacan. This plaque of appreciation is given to Candy V. Bowen, APRN, CCRN, Adult Care Nurse Practitioner, Medical Center Hospital, for her distinguished and invaluable service rendered as guest speaker in the graduation ceremony for school year 2020-2021 of San Rafael National Trade School, for having inspired her audience to aspire for greater heights
of achievements and having encouraged them to offer back the glory of God with utmost humility. For her unwavering support to the school's objective in pursuit to the DepEd's 2021 graduation theme, strengthening the quality of education amid the COVID-19 pandemic. Kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Given this 16th day of July, in the year of our Lord, 2021, here at San Rafael National Trade School, Kaingin, San Rafael, Bulacan. Signed, Renz Carlos C. Verde, Supreme Student Government President. Lani R. Shapko, Senior High School PTA President. Jose C. Vasalio, Teachers and Employees Association President. Janet A. Manalo, School Principal 3. Pakinggan po natin ang bating pamamaalam ni Binibining Jelsie Ann Baniket ng Pangkat Phoenix na nagkamit ng mataas na karangalan sa taong Pampanaruan 2020-2021. Sa mga iginagalang at pinagpipitaga ng panauhin nanonood ngayon, sa mga minamahal naming mga guro, school administrators, and staffs na nagsikap upang maging matagumpay ang pagtatapos na ito, sa mga parents and guardians na kasama ang kanilang mga anak na magsisipagtapos na sa kanilang mga tahanan, at sa mga kapwa ko graduates, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Marami sa atin nung grade 11 ang nagsabi, "Mag-grade 12 na tayo, susulitin ko na." Yung iba naman, "Last year na lang, gagawin ko ng memorable." At may iba namang nagsabi, "Huling taon ko na to, sasama na akong field trip." We were all both so sad and excited about being grade 12 students. Gusto nating sulitin, gusto nating gawin yung mga di pa natin natatry. Gusto nating gumawa ng mga di malilimutang alaala. But then, as we all know, pandemic came. Nasayang lahat ng plano, nasayang yung mga kagustuhan nating gawin. Bawal na lumabas, bawal na magkita-kita, bawal na kumain at magkantahan ng sama-sama, maglaro at kung ano-ano pa. Everything just went blank. It is indeed one of the most challenging years for us. Ang magsagot ng modules ng mag-isa, pero minsan maramihan, makipag-communicate ng group chats every time we make groupings, tapos hindi magre-reply yung isa niyong ka-member. Gumawa ng nakakahiyang TikTok videos, pero gagawin pa rin kasi kailangan. Mag-breakdown kasi ang daming gawain, tapos after ilang minutes, gawa na ulit kasi sayang oras. Umatandang online class ng walang ligo at tulog. Magsagot ng sama tips kahit hindi nagre-review, at marami pang iba. Pero ito na tayo ngayon, watching our graduation ceremony through our screens. We survived the school year not only facing our schoolworks, but also our personal problems. Alam kong hindi lang modules at summatives yung iniisip natin. Yung iba, nagtatrabaho pa upang may kitari. May mga nag-aasikaso naman sa business na nakakahali rin sa oras nila. Meron namang mga kailangan tugunan yung responsibilidad nila sa bahay. Pero ang din nagsasuffer sa mental health problems at patuloy pa rin itong ikinigigit. Yung iba, on the process pa rin sa pagtanggap sa sarili nilang flaws and imperfections. At marami pang iba dyan na may kanya-kanyang hamon sa buhay. Let's all be proud of ourselves for constantly fighting while making the most out of this challenging school year. I wanted to share some of the things I've learned throughout high school. Hindi ko alam kung tama ito para sa inyo, dahil kanya-kanya tayo ng mindset at perspective sa buhay. Pero hindi naman ito makakaapak ng tao, kaya share ko na lang din. Una, the future is unlimited. I am always thinking of my future, dahil yun ang sa tingin ko makakapagsalba sa akin. Yun ang ina-expect kong makakapagpasaya sa akin. Gagawin ko to para sa kinabukasan ko. Kailangan to para sa future. Ganyan palagi ang sinasambit ko sa sarili ko. Pero paano kapag nakamit ko na yung kinabukasan na palaging binabanggit ko? The end na ba? Wala na ba akong kinabukasan pagtapos? Yun na yun? Overthinking of how my future should be made me forget how I should enjoy today. Without realizing na hindi
nauubos yung future na gusto nating mangyari. There will always be something that we want to achieve. Sabi nga sa isang tweet na nabasa ko, we're so focused on the future that we don't realize that today was what we prayed for years ago. Enjoy your today. Kaya naman ngayon, hindi lang ako, kung hindi tayong lahat, i-enjoy natin yung present na meron tayo. Matuto tayong gawing masaya, memorable, thrilling at exciting ang daang tinatahak natin. Dahil darating din tayo sa destinasyon na gusto nating puntahan. Ang bukas ay hindi nauubos, pero natatapos ang ngayon. So always make the most out of your today. Pangalawa, the first step to learn from our mistakes is by admitting it. Palaging sinasabi sa atin ng iba na, huwag tayong magtakot magkamali kasi roon tayo natututo. Tama naman to, totoong-totoo. But what does it really take to learn from our mistake? Ang pagkakamali ay hindi naman pinaplano, hindi ito sinasadya. Meron bang nagsabi, ay, magkakamali ako para may matutunan ako. Hindi ako takot, gagawa ako ng mali ngayon para maraming lessons. Ganun ba? Mistakes are always unexpected, kaya nga mistake eh. At saka, sino bang gustong magkamali? We are always striving to do the right thing. But sometimes, we fail to do so. Yung mga mali natin, may kasamang outs, pain, lungkot, bighati, kirot, disappointment, at overthinking. But we are refusing to feel those feelings. Why? Because we can't admit the fact that we did something wrong. Ito yung mahirap sa panahon at edad natin ngayon. Hirap tayong umamin sa mga kasalanan, pagkukulang at pagkakamali natin. Lagi tayo naghahanap ng excuses para makaligtas. Naghahanap tayo ng maraming rason para lang masabi natin na tayo yung tama. Again, the first step to learn from our mistakes is by admitting it. Aminin natin, huwag tayong mahiya. Huwag natin isipin ang sasabihin ng iba. Ang mahalaga, hinayaan natin yung sarili nating matuto sa mga mali na pwede nating itama sa susunod. Hindi sa lahat ng pagkakataon, tama tayo. It takes pride, it takes ego, but it gives learnings. Kailangan din natin i-allow yung sarili natin na ma-upset sa mga mali natin. Dahil hanggang umiiwas tayo at patuloy na tumatakbo palayo rito, lumalayo rin yung lessons na hatid dito sa atin. That's the first step. And if you're asking what could be the second step, then it's for you to find out. Panghuli, life has no control plus Z. Actually, caption po ito ni Romely sa DP niya dati, kaya credits po sa kanya. This quote has always been on my mind because it's true. Ang buhay ay walang undo, walang backward. Ang orasan ay hindi naiikot pabalik. Ang araw ay hindi nalulubog, aahon para lang maibalik ang kahapon. Ayan ang palagi kong sinasabi sa sarili ko tuwing may pinagsisisihan ako. Hindi ko na pwedeng ibalik ang nakaraan at gumawa pa ng tama sa una pa lang. Sabi ko nga kanina, ang bukas ay hindi nauubos. Palagi may pagkakataon para itama ang mga mali natin. Palaging may chance para punan ang lahat ng pagkukulang natin. Tuloy-tuloy lang ang buhay. Yung mga pangyayari sa atin, lahat ito may dahilan. At hindi lang tayo basta-basta pwedeng pumindot sa keyboard ng Control at C kapag hindi natin ito nagustuhan. Kailangan nating magpatuloy at harapin yung mga susunod pang mga araw. Mabigat man ito sa loob natin. Ang tadhana ay hindi aayon sa lahat ng gusto nating mangyari. Kung patuloy tayong magpapaipit sa sitwasyon ng kahapon, hindi tayo uusad at makakarating sa minimithi nating bukas. Hindi tayo makakarating sa future na gusto nating puntahan at sa mga susunod pang future na nanaisin natin. Upang tapusin ang talumpating ito, kahit matatagalan pa bago matapos, hayaan niyong magbigay ako ng pasasalamat sa lahat ng mga taong naging bahagi ng buhay ko at ng tagumpay na ito. May nagsabi sa akin na kapag nagpapasalamat, dapat palaging inuuna ang Panginoon. Kaya naman ngayon, Lord, sa inyo ko unang binibigay ang taos-pusong pasasalamat ko sa lahat ng bagay na hinubog mo para sa akin. Sa buhay natin, maraming mga bagay na nakakapagpapagapan. Ang dami kong question sa aking sarili, mga katanungan na ang hirap sagutin. Ang daming nagiging kulang sa mundo dahil sa mga bagay na napapasobra sa isipan ko. Ang daming bagay na nangyayari, and I am always asking why. Bakit? Bakit ko ito nararanasan?
Bakit puro hirap, sakit, lungkot, at pagod? Pahirap ng pahirap ang daang tinatakbo ko. Ngunit alam kong nakagabay ka. Kung may isa mang nakakakilala sa akin ng buong buo, ikaw po yun. Saksi ka sa mga luhang hindi ko pinapakita sa iba. Sa mga kasiyahang ako lang ang nagdiriwa. Sa mga mali ko at pagkukulang, at sa lahat ng pangyayari sa buhay ko. At hanggang ngayon, hindi pa rin nawawala yung mga katanungan. Lord, bakit ang saya? Bakit ang bait mo sa akin? Bakit ang worth it? Salamat sa pagpaparamdam na laging may kapalit na biyaya, ang pagdarahop at mga problemang kinakaharap namin. Binibigyan mo ng sagot unti-unti ang mga katanungan ko. Pinapalitan mo ng saya ang lungkot na nararamdaman ko. At pinagkakalooban mo ako ng rason upang magpatuloy sa mga bagay na gusto ko nang subukan. Maraming salamat po. Tunay niyang hindi magkakaroon ng ibang propesyon kung wala ang ating mga minamahal na guro. To all the teachers, staffs, and administrators of San Rafael National Trade School, your patience, sacrifices, time, efforts, and skills you poured unto us are all appreciated. Face-to-face, online, or modular man yan, hindi niyo pa rin kami sinukuan. Itinuring niyo kami na para ninyong sariling anak, at hinubog sa kung anong at sino man kami ngayon. Sa 6 na taon kong pamamalagi sa paaralang ito, may iba't ibang klase ng mga guro ang aking nakasalamuhan. Mayroon akong mga teachers na maraming kinakaharap sa buhay, ngunit ni minsan ay hindi nila ipinaramdam sa aming mga estudyante kung gaano kabigat ang kanilang mga ginagawa. May mga teachers naman na wala nang natanggap sa mga estudyante kung hindi sama ng loob. Ngunit, ikaw ang nagsisilbing baga upang sumiklam ang kagustuhan nilang magturo sa kanilang mga itinuturing na anak. May mga teachers na stress na sa paperworks, lalo na ngayong pandemic na kitang-kita sa FB posts and stories kung gaano katambak ang mga trabaho nila. Ngunit sa kabila ng mga ito, hindi sila nagpatinag. Hindi alintana ang pagod at puyat dahil ito ang kanilang paraan sa panahon ngayon upang maipakita nila ang pagmamahal sa aming mga estudyante at sa profesyong kinuha nila. May mga teachers na napilitang ipurso ang pagiging guro dahil karamihan sa aking naririnig na mga balita ay wala silang choice ng college at hindi nila ito pangarap. Ngunit sa paglipas ng panahon ng kanilang pagtuturo, ay natutunan na nila itong mahalin at bigyang pagpapahalaga. Hindi lang para sa sarili nila, kundi para na rin sa mga batang tinuturuan nila. Mahirap maging isang guro, maraming obligasyon at responsibilidad. Idagdag mo pa ang daan-daang estudyante na haharapin mo bawat araw. Gayunpaman, hindi kayo tumigil sa pagbabahagi ng kalidad na edukasyon, pagtuturo ng mga bagong kaalaman, at pangangaral ng magagandang asal sa aming mga estudyante. Mabuhay po kayo! Sa aking advisors, Ma'am Shane, Ma'am Kali, Ma'am Janina, Ma'am Jamie, Sir Ian, Ma'am Mitch, Sir Art, Sir Paul, and Ma'am Tina, thank you po sa paggabay at pagmamahal ninyo. Sa aking mga naging coach sa quiz bee and other contests, Ma'am Kapulong, Ma'am Empin, Ma'am Fe, Ma'am Pau, Ma'am Queen, Sir Binuluan, Sir Ian, and Ma'am Mitch, thank you po sa support and guidance. Sa mga kawani ng paaralang ito na lubos na napamahal sa akin, kay Ate Beth, Ate Tess, Ate Abby, Ate Jack, Kuya Jaymon at Chalisa, maraming salamat po. Sa mga minamahal kong teachers na walang sawa akong pinangangaralan sa bawat pangyayari at issue ko sa buhay, lalong-lalo na po sila Ma'am Ingalia, Ma'am Mitch, Ma'am Lerish, Ma'am Jaisel, Ma'am Ellen, at Ma'am Ventura, tatandaan ko po lahat ng mga advice at lessons na binigay niyo sa akin. Maraming salamat. Sa school administrators, kay Ma'am Castro, Ma'am Ramos, Sir G. Paulibot, Ma'am Bukot, at sa ating previous principal, Ma'am Adora, at higit lalo sa ating kasalukuyang punong guro na siya nating kasama na hinarap at napagtagumpayan ang school year na ito, Ma'am Janet, maraming salamat po. Sa pinakamamahal kong organisasyon, ang SSG, ang isa sa mga dahilan kung bakit lagi akong excuse sa klase. Simula pa lang na unang taon ko sa SRNTS, nalaklok na ako bilang member ng SSG. Tumakbo ako hanggang makaabot ng 5 taon.
and it was one of the best decisions I have ever made. Building a family in this organization. Ang dami naming napagdaanan. Umuwi ng hating gabi dahil nagpa-prepare ng events. Mapagalitan ng teachers. Buong araw gumagawa sa SSG office kahit na iniisip ng iba na nakatambay lang kami. Pero medyo true na nga. Mag-canvas ng mga materials na gagamitin. Pagpabalik-balik sa office para magpapirma ng letters, punta sa annex, punta sa main, at marami pang iba. Tinuruan ako ng organisasyong ito ng mga bagay na hindi ko lang matututunan sa 4 na sulok ng silid-aralan. Mga pangyayaring masyado pang bata sa edad ko upang pagdaanan, pero naranasan ko na at nairaos ko na. Mga masasaya at mabibigat na alaalang hindi ko malilimutan. Lahat ng ito ay dadalhin ko kung saan man ako mapunta. Sa aking mga ka-SSG na tinuturing ko ng pamilya, masyadong marami para isa-isahin, pero hindi ko kayo nakakalimutan. Maraming salamat dahil kayo ang kasama ko. Kay Russell at Ate Rhea, thank you sa inyo dahil binago niyo ang pananaw ko sa organisasyong ito. Tinuruan niyo ako na hindi lang puro gawa at puro pag-iisip ng pakulo sa events, kundi ang magpahalaga rin sa bawat SSG at mag-enjoy sa bawat activities na ginagawa natin sama-sama. Sa aking mga naging SSG advisors and co-advisors na walang sawang bumabay sa bawat proyekto ng SSG, hindi niyo kami hinayaang mag-isa sa mga adhikain ng pamilyang ito. Patuloy niyo kami pinagtanggol at sinuportahan sa kahit na anong pagsubok na dumating. Ma'am Kapulong, Ma'am Gongon, Ma'am Ingalia, Ma'am Lerish, Ma'am Jaisel, and Ma'am Mitch, thank you po ng sobra-sobra sa inyo. Sa aking mga kaibigan, na mahirap ding isa-isahin basta kayo yon. Mahirap ang sitwasyon na ito para sa atin dahil hindi tayong pwede lumabas. Tanging social media lang ang makakapag-connecta sa atin. Hindi na tayo nakakakain sa labas tuwing uwian o nakakagala kung saan-saan after exams. Gayunpaman, malaki ang pasasalamat ko sa inyo. Salamat sa mga panahong inaalagaan niyo ako tuwing may sakit ako. Ang laking abala pero thank you. Salamat sa pagpapahiram sa akin ng notebooks o kung ano mang kailangan ko at sa pagpapakopya ng lectures. Sa mga patuloy na nagre-reach out sa akin hanggang ngayon, sa pagbusita, pag-chat, pangungumusta at patuloy na pag-alala sa akin, maraming salamat. Sa mga kaibigan kong nanatiling totoo sa akin at sa kanilang mga sarili, kahit anumang pagsubok ang dumaan, mga patuloy na lumalaban at humaharap sa mga binabato ng tadhana, huwag tayong susuko. Salamat kay Gabi na best friend ko since birth. Kung hindi siguro dahil sa kanya ay hindi ako papasok sa school na to, hindi ko mararanasan to at hindi ako makakarating kung saan ako ngayon. Thank you, Beth! Pakingbap naman dyan! Salamat sa mga group of friends na nasalihan ko. Iibabawag na pero okay lang. Sa Galaxy, Powerpuff Girls, Bernice, NPA Troops, Committee, LS Squad at marami pang iba. Sa mga classmate ko since grade 7 hanggang ngayon ay tinuturing ko na rin ang mga kaibigan. Hindi lahat pero sige na nga. Waling-Waling, Rizal, Humility, Copper, Aristotle at Phoenix at saka ang technical drafting. Maraming salamat sa inyo. Kay Justin, Mara at Lachelle, special mention kayo dahil wala naman tayong group name. Kayo yung unang grupo na tumanggap sa akin simula noon. Marami mang challenges pero nandyan pa rin kayo. Thank you! Kina Camille, Jaja, Dana at Mara ulit na naging kasangga ko at kasama ko ngayong senior high school, thank you sa inyo. Kay Mary Jane na miss na ako, maraming salamat mula noon hanggang ngayon. Patuloy lang tayong lumaban sa mga gusto nating mangyari sa buhay. Nandito lang ako. Kay Jam na nasa kabilang bahagi na ng mundo ngayon, bahala ka na dyan. Thank you sa lahat. At higit sa lahat, sa aking pamilya. Simula pa lang noong bata ako hanggang ngayon, palagi kayong nakasuporta at nakaagapay sa kung anumang adikain ko sa buhay. Hayaan niyo akong ipahayag ang aking pasasalamat sa lahat ng ginawa ninyo para sa akin. Ako po ay isang proud na anak na isang overseas Filipino worker. Ang pinakamamahal kong nanay, si Ariana, dapat lang na malaman nila ang pangalan mo at makilala ka bilang ina ng napakasipag at maganda mong anak. Hindi biro ang maging isang domestic helper. Imagine,
Malalayo ka sa pamilya mo at ibang anak ang aalagaan mo. Ibang bata, ibang pamilya. Bilang anak, hindi mo mararamdaman ng pisikal ang mga haplos at yakap ng isang ina. Hindi mo siya makikita at hindi ka masasamaan sa bawat araw na kailangan mo siya. But I am still thankful. Sobra-sobra yung pasasalamat. Yung init ng pagmamahal mo para sa amin, Ma. Habot hanggang sa piling ko. Hindi mo pinaramdam na iniwan mo kami. Hindi mo kami pinabayaan. Ang dami mong sakripisyo, paghihirap at sakit na nararanasan. Pero ni minsan, hindi ka nagalit sa mundo. Hindi mo ginantihan yung mga taong inaabuso ang kabaitan mo. Hindi mo sinukuan ang nakaka-stress mong anak, si Janjan nyo. Hindi mo ipinakita at pinaramdam sa amin na bigat ka na sa mga pasanin mo. Hindi mo kinwestiyon lahat ng mga bagay at tao na nagpahirap sa iyo. Bakit hindi mo nalang isipin yung sarili mo? At noong isang araw, nung umuwi ka, sinagot mo lahat ng question ko kahit hindi ko pa man din na itatanong. Hayaan mo na yung hirap, basta gumawa tayo ng mabuti. Kasi mabuti rin yung ibabalik sa atin. Magbigay lang hanggat may kayang ibigay. Dahil ayokong maghirap kayo at pagdamutan kayo ng mundo. Nasa palengke tayo nun kaya ayaw kong maiyak. Pero wow, yung nanay ko, ang daming pinagdaanan, pero nakukuha pa rin gumawa ng mabuti. Nagawa pang magbigay at kinakaya pang magmahal. Alam kong proud ka sa akin, Ma, pero mas proud ako sa'yo. Sana maging katulad kita na mabait, maalaga, mapagbigay at mapagmahal. I love you, Mama. Balang araw, masasabi ko rin sa'yo na ako naman. Ano mang hirap ng buhay, matuto pa rin tayong magpasalamat. Yan namang turo sa akin ng aking lola, si Ima, si Victoria. Social, di ba? Dahil sabi mo sa akin na Tagalogin ko yung speech ko para maintindihan mo, i-Englishin ko na ngayon. Charot lang. Si Ima na lola na ng lahat. Alam ng mga kaibigan ko yan. Si Ima na nag-alaga sa akin simula nang isilang ako sa mundong to. Si Ima na palaging nagsusuot ng medyas ko tuwing papasok sa school nung elementary. Si Ima na araw-araw tinatali yung ribbon ko ngayong senior high. Si Ima na ayaw akong ma-honor kasi nagkakasakit daw ako. Pero halos ipagawa na ako ng stage nung nalaman na mag-i-speech ako. Si Ima na aking partner in crime. Si Ima na kasama ko palagi sa SM para magsukat ng damit. Si Ima na inaalagaan ako tuwing may sakit. Si Ima na hinahabaan ng pasyensya kay Janjan. Si Ima na sobrang tibay ng pananampalataya sa Diyos. Si Ima na mapagbigay. Si Ima na nasa kanya na lahat-lahat, kabaitan, kagandahan at kasipagan. Manang-mana sa akin. Thank you sa'yo, Ima. Saksi ako sa lahat ng sakripisyo na ginawa mo para sa amin. Para sa pamilya mo. Palagi mong itinuturo sa akin na mas masarap mamuhay ng simple. Na kahit may problema ay magpatuloy lang. Dadalhin ko lahat ng mga pabaon ng pangaral sa akin hanggang sa pagtanda ko. Mahal na mahal kita. Magpahilot na tayo kay Mang Domeng mamaya. Sa aking kapatid, nakaaway ko na naman ngayon. Alam kong kahit hindi ka na natutulog, puro laro at pakikipag-chat ang inaatupag, ay may malalim ka pa ring pangarap sa buhay. Tandaan mo na, nandito lang ako para sa'yo at susuportahan kita sa kahit na anumang pangarap mo. Hindi ka na bata, kaya sana alam mo na rin ang mga responsibilidad mo at huwag ka nang maging pasaway. Salamat, Janjan. Yun lang. Sa aking baby na si Kuchi, hindi pwedeng hindi kita pasasalamatan kahit hindi mo ko naiintindihan. Hindi rin naman kita naiintindihan dahil puro ka arf-arf lang. Salamat sa'yo, Kuchi ko. Ikaw ang comfort ko sa nakakapagod na mundo. Ikaw ang isa sa mga kasiyahan ko. Sana masaya ka sa akin at sa tahanang mayroon ka. Wabog kita. Kay tita na isa ring dakilang guro, kaya kitang-kita ko talaga yung mga hirap na pinagdadaanan ng ating mga teachers. Thank you, tita. Kay Papa, kay Tito Bio, kay RJ, at kay Aldrin, thank you sa inyo. Sa lahat ng mga kaibigan, kasama, kapitbahay, at kakilala ko na itinuturing ko na rin na parang pamilya, sa mga taong sumuporta at naniwala sa akin at sa mga kung ano pang kaya kong gawin, bahagi kayo ng tagumpay na ito. 6 na taon ang nagdaan na para bang kahapon lang. Hunyo 1, 2015 ang unang araw ng pasok natin sa ating sintang paaralan. At ngayong araw na ito ay
lugar na itinuturing na nating pangalawang tahanan. Malungkot man dahil virtual ang ating pagtatapos, walang yakap, walang iyakan, walang tawanan, walang selfies, at walang group pictures. Ngunit kahit na ganun pa man, huwag nating kalimutan ang isa't isa at ang mga taong naging parte ng ating high school life. Tunay ngang ito ang isa sa hindi malilimutang yugto ng ating buhay. Ang high school ang pinakamasayang stage ng ating pag-aaral. Maraming memories, experience, at higit sa lahat, lifelong learning. Kaunting na lang ay makakarating din tayo sa bukas na matagal na nating pinagdarasal. Sa bukas na di na tayo makapaghintay na dumating. Marami pang hamon, paghihirap, at problemang ibabatas sa atin ng buhay. Marami pang luha na ibubuhos, dugong iaalay at pawis na papatak. Ngunit huwag natin kalimutan ang rason kung bakit tayo nagsimula at kung bakit tayo nagpapatuloy. Balang araw, pasasalamatan natin lahat ng hirap na nararanasan natin at masasabi natin na kaya pala binigyan tayo ng ganito kahirap na buhay ay para sa mas masarap na pagtamasa sa tagumpay. 원하는 대로 나가질 거야 그게 바로 내 꿈일 테니까 변한 건 없어 버티고 버텨 내 꿈은 더 단단해질 테니 다시 시작해 다시는 나를 잃고 싶지 않아 내 전부를 걸었으니까 원하는 대로 다 가질 거야 그게 바로 내 꿈일 테니까 변한 건 없어 버티고 버텨 내 꿈은 더 단단해질 테니 다시 시작해 Tayo ay sumabay sa awit ng nagsipagtapos sa awiting Follow Your Dreams ni Sherin Reyes. People laugh as they stare at you and say she's got nowhere to go. But if they only know you're thinking, where did I go wrong? How should I move on in spite of what I see? They're losing faith in me. You tell yourself you believe that in every feat it takes a heart to endure all the pain and grief, having the hope to see the best that you can be. Follow your dreams, the courage found within. Your soul is keeping you so strong that you could rise each time you fall and stand up on your own. This time you won't go wrong. Just give your best to hold your will. Persistently become the one you've always aimed to be.
not retreat. Resist this toss, then be tough if you must compete. Learning the path of fate by every road you take. Follow your dream, the courage found within. Your soul is keeping you so strong that you can rise each time you fall and stand up on your own. This time you won't go wrong. Just give your best to hold you will persistently become the one you've always aimed of, reaching that peak so high. But you can't describe all your fears inside. Then one day you might be filled with worries. You'll find out in time. Every misery meant to make you feel you're stronger to breathe. Follow your dream, the courage found within. Your soul is keeping you so strong that you can rise each time you fall and stand up on your own. This time you won't go wrong. Just give your best to hold your will persistently become the one you've always aimed to be. At dyan po nagwawakas ang maikli, ngunit makabuluhan nating palatuntunan. 10 po ng mga kasamahan kong guro, kawani, at lahat ng bumubuo ng paaralan ay lubos na nagpapasalamat sa lahat ng nakiisa upang maging kasiyasiya ang programang ito. Ako po si Ginoong Ryan Christopher M. Reynado. Ako naman po si Ginang Christine Joy R. Talusan. Muli ay marami pong salamat at mabuhay po tayong lahat. Darating din ang araw na tayo'y tatanda. Pagbagal ang mga paa at mandalabo ang mata. Hindi mamamalayan ang pag-ikot ng mundo. May kulang pa ba? Hindi ko din maintindihan yung sarili ko. Bakit? Hindi ko din alam. Darating din ang panahon na malalagas ang buhok.
darating din ang bukas na tayo'y kukupas. Ang buhay ay magwawakas kasama ang gunita, ngunit hindi malilimutan ang pag-ibig ko sa'yo. Magpakailan panahon na ililipas din, mga araw ay daraan. Ang mundo ay papanaw din, ngunit hindi ang aking puso, ngunit hindi ang pag-ibig ko sa'yo. Habang buhay kitang mamahalin, habang buhay kitang hihintayin, habang buhay kitang mamahalin. Magpakailanman panahon na ililipas din, mga araw ay daraan. Ang mundo ay papanaw din, ngunit hindi ang aking puso. Panahon na ililipas din, mga araw ay daraan. Ang mundo ay papanaw din, ngunit hindi ang aking puso, ngunit hindi ang pag-ibig ko sa'yo. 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 Sa'yo.